Isa ang kritikal habang isa pa ang sugatan sa nangyaring pananaga sa Purok 4, Barangay Itba, Manito Albay, alas 6:35 kagabi. Kinilala ang nasa kritikal na kondisyon na si Ernesto, 56 anyos, magsasaka at may asawa, habang ang isa pang sugatan ay si Antonio, 49 anyos, driver at parehong residente ng nasabing barangay. Batay sa investigasyon, nasa impluwensya ng alak si Ernesto nang makasalubong sa kalsada si Antonio na nauwi sa pagtatalo at pananaga ni Ernesto. Pinagtataga naman ni Antonio si Ernesto matapos nitong maagaw ang 16 na pulgadang itak ni Ernesto. Lumalabas din na may matagal ng alitan ang dalawa. Ang naging kausa po ng pag-aaway nila, parang family lang po. May hindi pagkakaintindihan sa both sides. Ayon pa sa nito MPS, posibleng plinano na ni Ernesto ang pananaga kay Antonio. Kagabi po ma'am, itong si suspect natin, si Mr. Perdigon, nakainom. And nakasalubong niya to si Antonio Dadap. Nagkaroon sila ng konting diskusyon hanggang humantong sa tagaan po. Mayroon na po si Mr. Perdigon, may dala na siyang patalin. Kapwa na ginagamot pa ang mga ito sa ospital. Mahaharap naman si Ernesto sa kasong serious physical injury. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.